So, what's up, welcome back kung baking kaya katamong tanay-danan ni or siya ka nang wawain kayang luluto. Why ni po pala ireme o mangamit siya pong talampakan para po abalong na nung mapali niya po yung kayang luluto ay. Krem po pala nga limi kabali yung luluto na krabi plati. Kaya yan, pag plat ni bitis ng bugo. Ay ni naman po yung Muhammad Mensad. Hindi po kano buring lagyon niya yung buridang house kaya rin tao. Sadman nam po kano. Ay dana, siya pa. Sa bagay, mansad ka lagyon, lumwal ka pa. O ayan, may balik ka taba. Pwede po pala yung mga wang special bread and eggs. So, ano nga, kakitya po yung gagamitan ng kawali na kapanaunan ni pong muserisal yan. So, ayan na. Totoo naman pong manyaman yung kayang dadaptan mo ni nga idana sa pakmo po pa o kay Monsing kayong pwesto. Idana, ikaw makapag-focus kay kayang dadaptan. Iki-Adam masalese na naala pa man, mapakailin na ako kayo. At kasi kamakayot, makanyan yung pwesto mo ba? Pot karakal Pokemon Ken!